Pauwi ka naman ng Pilipinas at syempre excited ka na makasama ang iyong pamilya at makita ang iyong mga kamag-anak at kaibigan. But wait, let us just take a look. What are the 5 practical ways to help you save while you are traveling, whether to the Philippines or to other parts of the world? Watch this video and find out. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan kong OFWs at non-OFWs at syempre sa lahat po ng mga balikbayan. Kamusta na po kayo? I hope you had a great start of the week and welcome to Jamey Iris TALK TV at syempre welcome to the new segment that I am now launching and had prepared simply for you, and this is what we call the Travel Tipid Tips Tuesday Talk, kung saan pag-uusapan po natin ano po ba yung different ways and means para makatipid naman po kayo when it comes to traveling, whether kayo uuwi sa Pilipinas or kayo po ay pupunta sa iba pang bansa. So every Tuesday, we will talk about ano ba yung mga iba't iba mga travel tips na maaari kong ibigay po sa inyo nang sa gayon ay makatipid po kayo. So antabayanan nyo po, every Tuesday po ito, Travel Tipid Tips Tuesday Talk. And for today, I simply want to say welcome sa lahat po ng ating mga subscribers na araw-araw ay nanonood sa atin, and at the same time, to all our new viewers na for the first time nakabisita po kayo sa aking channel. Iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe na po sa aking channel. Click that subscribe button at yung notification bell, hit that so that every time I have a new video that I prepared for you, ay makasama namin kayo dito sa ating Talk TV community. At syempre, simulan na po natin for this episode dahil alam ko yung iba sa inyo ay nasa bakasyon na at iba ay pauwi na. Ayan, papunta sa inyong mga bakasyon. So let me share to you what are the 5 practical ways to save while traveling. We know for a fact that traveling or going for vacation is really quite expensive, or talaga, we will have to spend money when we go for vacation. But then again, in spite of, what are the 5 practical ways that can still help you save a little bit rather than just simply spending a lot when it comes to traveling? And here are the travel tipid tips that I have simply just for you, mga kabayan ko at balikbayan. Tip number 1, plan ahead. They always say that it is best that we plan ahead because if you fail to plan, you plan to fail. At when you plan actually, sa maraming bagay ay hindi mo lang mapag-iisipan, ngunit ikaw din ay makakatipid, especially when it comes to traveling. Sige, let me tell you more about it. Once you plan ahead for your vacation, so you have to consider ano bang panahon or weather during the month that you will be going home to the Philippines. So for example, you want to enjoy the beach, you want to enjoy the sun, but you know for a fact that syempre sa Pilipinas, alam nyo kung kailan ang tag-ulan at syempre kung kailan ang tag-araw. Although, because of the weather changes, sometimes it is not as consistent as we had before, na talagang pag summer, talagang summer siya. Pero sometimes medyo naambuan. Pero like now, July onwards, ay naku, panay na po ang tag-ulan at mga bagyo dito sa ating bansa. Now, same thing if you will be traveling in other destinations. So, what is the best time to travel? For example, in Dubai, in Abu Dhabi, how about in the UK or in Ireland? And if you want to go cruising, for example, in the USA, so when is the best time to go and where at the same time? So destination is very important because once you determine this, other factors also you can take into considerations such as the weather and at the same time the activities that you could actually do, and again the places that you could actually visit in that specific destination. Now number 2, because you have planned ahead, you could also avail better and lower airfare. Yes, you heard me right. The farther the date from the date of your flight, the lower the prices of the airline fares are. Yes,
Tama po mga kabayan, kapag tayo po ay nag-book in ahead of time, mas mababa po ang presyo ng mga airline ticket. At kapag mas malapit na ang date ng ating flight, unti-unti na pong tinataasan niya ng mga airlines. Ngayon, isunod na po natin ang hotel. Kasi ang hotel, ganun din po. Kumbaga, the way they actually price yung kanilang products and services, yung hotel at ang airline, similar po yan. The farther the date, the lower the prices. The nearer the date, mas mataas naman po ang presyo. Kaya po iwasan po ninyo yung tinatawag po natin na rush or cramming. Kung meron naman po kayong panahon to plan ahead ng sa gayon, mas mababa nyo po makuha yung inyong airfare at gayon din po ang mga hotels or any other accommodation na gusto nyo po na i-avail while you are actually traveling to that destination. It could be in the Philippines. So makakapili po kayo ng hotel na hindi po lang quarantine hotel but at the same time din po yung mga staycation hotels that we have here in the Philippines. At nakikita ko po yun, ang gaganda ng mga promotions po nila. So please take a look at the description box po natin. Maglalagay po ako doon ng mga links ng different booking websites po that you can browse, you can take a look, and at the same time, if you want to book ahead of time, may mga discounts po sila na ino-offer doon sa kanilang website. So again, napakaganda po na we can plan ahead of time, but please be very careful Siyempre, make sure that you go to legitimate websites such as what I will be sharing to you. At siyempre, if you will try to find websites on your own, just make sure that you only click those that are reputable para maiwasan din po natin yung mga scams. Yan. Number 4, if you plan ahead of time, you could also plan for a tour, right? So, ganun din po, the farther the date, mas mura po ang presyo. Pero, ito pang isang tipid tips ko sa inyo. Sa isang place na gusto nyong puntahan or sa isang bansa, baka just in case lang naman, meron kayong kakilala, kaibigan doon. Rather than, alam nyo yon, mag-avail kayo ng tourist guide, why not just simply, kausapin ninyo, say hi sa kanila sa social media, at baka naman pwede nila kayo i-tour or take around dun sa area kung saan kayo ay bibisita. Una, napakaganda nun. Hindi ka lang makakatipid sa tour guide, but at the same time, if there is what we call the local, yan ang tawag natin when we actually become a tourist in a certain place, the locals know the ins and the outs doon sa lugar na yon. Ibig sabihin, saan talaga yung pinakamagagandang places? Saan yung mura pero may high quality products and services? At syempre, ano din yung mga iiwasan ninyo? Natandaan ko po when I actually first visited Egypt, sa Cairo po kami. So sabi nila sa akin, it was my first time to actually travel aside from the UAE to another Middle Eastern country. So it was just like at the beginning po ng career ko. Ang sabi nila, Jamey, you have to be very careful, okay? Once we go to this market, huwag kang hahawak ng kahit anong item na binibenta ng mga naglalako. Sabi ko, bakit? Sabi, like for example, madalas po sa mga turista, nilalako nila, alam niyo yung pang belly dancing? yung meron shiny things at talagang, alam mo, nilalagay sa bewang or any other na mga inaalok nila. Kasi once you touch it, ang kaugalian dito, it is as if you bought it. So, when the time comes, alam ko na po. Pag nakita ko talaga naman po talagang pinapahawak talaga ng mga nagbebenta. Kasi nga, kapag hinawakan mo, bibilin mo na yon. So, ganun ang kaugalian daw po dun sa area na yon. Sa mga kababayan natin, sa Egypt, anong area ba yon? So, alam ko papunta ako nun sa pyramid kung hindi ako nagkakamali. But anyway, talaga bang ganyan ang kaugalian diyan? So, it's great because nalaman ko ahead of time. It was a local who actually told me at winarningan ako ahead of time. So, that's the same thing mga kabayan. Whether it's in the Philippines, for example, if you would want to go around the Philippines and you're not familiar with the area, kung ikaw ay taga Luzon, punta ka sa Mindanao or sa Visayas, it will be quite great if you know someone. Kasi, naku, mas mai-enjoy mo ang iyong
bakasyon. Ayan. And if really you don't have anyone that you know in that area, then take a look if there are tours that are arranged so that at least you can explore and you can see the beauty of the area. And last but not the least, number 5, if you plan ahead of time, you know actually what you will bring and what do you need in that country. For example, when I was working land-based po as an OFW in the UAE. Like, I know kung kailan ang bakasyon kasi we have to plan it, right? At sasabihin natin sa kumpanya kung kailan ang bakasyon natin. Now, since alam natin ahead of time kailan ang bakasyon natin, I have to determine ano bang gusto kong pasalubong sa aking mga mahal sa buhay and at the same time sa ibang mga kamag-anak or kaibigan. Lahat ba yun ay kakayanin ng aking free baggage allowance? Ayan, dapat inaalam na rin po natin kapag alam din po natin kung ano yung ating airlines. For example, pag kasi kumpanya sila ang nagbubook, di ba? So sasabihin nila, eto mamimili kami sa 3 pinakamura na ticket. So tanong mo lang, ano ba yung usually na 3 pinakamura na ticket? And then, you could actually check ilan ba yung free baggage allowance nitong mga airlines na to and matatansya mo na, ito bang luggage allowance ko enough na para sa lahat ng mga pasalubong ko? Or, kinakailangan ko magpabalik-bayan box. Right? Especially kung liquid ang mga gusto mong iuwi. Andyan yung iba nagpapadala ng detergent, yung mga downy, shampoo, conditioner, and a lot of other things na talagang nakapakabigat. Meron pa nga tayong ibang mga kabayan, di ba? Bigas, asukal, talagang nagpapadala po sila. And yung mga sa washing machine na detergent po, pinapadala po nila yon. So, instead na dalhin sa bagahe yon, sa luggage, kasi di ba, may limit lang po tayo. Sometimes it's just 1 baggage. Sometimes it can be 2. But again, to 23 lang yun or to 20. So, limitado lang. So, you can determine if you plan ahead of time what you want to bring. Okay, whether pasalubong yun or sariling gamit mo, then, kumbaga, mapapadala mo. You can decide, balikbayan box ba yan, sea cargo, air parcel yan, or gusto mong dalhin with you sa luggage mo. Nang sa gayon ay makaiwas ka ng extra gastos. Kasi alam mo naman, mas mura magpadala ng balikbayan box, di ba, ang LBC or any other brand. Kapag nagpadala tayo, mga 100 dirhams lang yan, or 100 plus, depende sa size, kung small, medium, or large. Mura lang siya, kumpara naman kung magbabayad ka ng excess baggage fee sa airport. So once again, everyone, definitely you can save a lot once you plan ahead. So please remember this number 1 travel tipid tips that I have for you. Number 1, take into consideration your destination. Number 2, your airline fare. Number 3, your hotel or accommodation. Number 4, tours. And number 5, what do you need to bring? Then let me share to you tip number 2. Tip number 2 is avail the discounts as early as now. Kasi po may limit ito. Again, it could be from the airline, it could be from the hotel, it could be from the tours. Now, they have limits. Now, they call this differently. Offers, sales, discounts, deals. So, avail this because it has limit. Teka, share ko muna sa inyo. Ano ba yung mga latest deals and discount na meron tayo sa airlines, pati na rin sa hotel. Dito to sa Pilipinas, mga kabayan, so that at least you also have an idea. Although, the airlines that I will be showing to you, it can go to different destinations too. Kung sakasakaling, nagpaplano kayo ng bakasyon with your loved ones, pwede na pong i-avail ito. Okay, so let us just take a look at this example, mga kabayan. So, Cebu Pacific, they do have what we call a seat sale. Ngayon yung seat sale nila, may limit lang po yan. So, pwede nyo pang i-avail, mga kabayan. So, it will be until tomorrow na lang po ito, July 6, 2022. So, you still have like 2 days left to book. So, if you want to book po, ito sabi po nila, for other ongoing sales to the Philippines, number of seats offered and seat sale FAQs, you may also check the other page. Now, quoted domestic and one-way base fare are inclusive of 7 kilograms hand carry. So, may kasama daw po itong hand carry na 7 kilograms. Pero, hindi po kasama dito ang web admin fee, 12% VAT,
terminal fees and fuel surcharges. So, kinakailangan pa rin po natin to bayaran. So, yung presyo na makikita po natin dito, discounted siya sa base fare. Pero, meron lang pong karagdagan yung mga binanggit po natin kanina. Same din po sa international, one-way fare lang po yung makikita natin. So, again, included po ang 7 kilograms hand carry, pero hindi kasama ang web admin fees for short-haul and long-haul flights at respectively, meron pong 550 international terminal fee at gayon din pong fuel surcharge. Okay, so let us just take a look po. So ito po yung kanilang Cebu Pacific seat sale, like Manila to Hong Kong, for as low as 499 lang po ang base fare. And then, ang Manila to Taipei, for as low as 1,499. Manila to Ho Chi Minh, 1,899 base fare. Manila to Hanoi, that's 1,899 base fare. And then Manila to Bangkok, that's 2,499 base fare. Manila to Fukuoka, that's 2,499. Same thing po do sa ibang destinations natin sa Japan, Osaka, Kansai, Nagoya, Tokyo. Naku, na-miss ko tuloy ang Japan. Ayan po. And then, sa Singapore naman po, nagkakahalaga ng 3,219. At ito po, ang maganda, all-in fare. Aba, maganda ito all-in fare. Parang ang sarap lumipad sa Singapore, mga kabayan. Manila to Kuala Lumpur, ayan po, 3,219. Pero syempre, may mga konting taxes pa po ito at mga admin. Yung tungkol lang po sa fare, ayan, kasama siya. And then, Manila to Kota Kinabalu, Manila to Dubai, aba, 3,999. Pero again, may mga ibang, ano pa po yan, additional fees. And then, Manila to Seoul or Incheon, 4,422. Cebu to Seoul or Incheon, that's 4,707. Manila to Jakarta, 4,999. And Manila to Bali, 4,999, same sa Brunei. Kung Manila to Sydney po, meron pong 8,999. This is only until, ito pong lahat ng pinakita ko, July 1 to July 6 lang po. So avail it while it lasts, mga kabayan, dahil ang mga offers, ang mga promotions, meron po yan, kumbaga, limit na until hanggang kailan. Ito po for Cebu Pacific, medyo mas mahaba yung deadline nila. So sale period is domestic po ito. So July 1 to July 31 sa mga uuwi po. Sa Pilipinas, you can avail of this. Cebu to Iloilo, 199 lang po ito, mga kabayan. Legazpi to Manila, again, 199. Manila to Legazpi, 199. So, ang mga 199 po, Manila to Kalibo, Iloilo to Manila, Manila to Iloilo, Kalibo to Manila, Manila to Davao, Dumaguete to Manila, Manila to Dumaguete, Cebu to Boracay, o, diba? And then Cebu to Davao, Davao to Manila, Butuan to Manila, Zamboanga to Tawi-Tawi, General, ito na po, mga 299 na, simula sa Butuan to Manila, Zamboanga to Tawi-Tawi, General Santos to Manila, Manila to General Santos, Cagayan de Oro to Manila, Manila to Cagayan de Oro, Cebu to Manila, Manila to Cebu, Manila to Butuan, Cebu to Zamboanga, Manila to Bacolod, and then Bacolod to Manila, Cebu to Clark, Cebu to Cagayan de Oro, Cebu to Siargao, Cebu to Butuan, ayan po, at marami pa pong iba, mga kabayan. Ayan. So you can just visit the website and you will actually see. Ayan. So may mga 399, may 499. Ayan. Ano yung pinakamataas nila? 599 po. Base fare lang po ito, mga kabayan, ha. May 699. Ayan. At meron din po tayo na, ayan, sinasabi din po nila kung kailan yung travel period so that at least you know. So may 799. So the farther the date, kita nyo po, ayan. Ayan po yung mga presyo. So, yan po, mga kabayan. So the farther the date you book from the flight, then that's the time na, alam nyo, makakatipid po kayo kahit pa
ano. Pero later, I'll share to you, lalo na for international flights din naman, meron pa akong ibang tips para sa inyo. So, AirAsia din po mga kabayan. You can avail of their promotion. Ito po ang promotion naman ng AirAsia. Ang PAL, katatapos lang nun sa kanila. So, wala pong promotion ako nakita ngayon sa Philippine Airlines. Pero sa AirAsia, meron po. So, meron po silang in-offer na flights only at 77 pesos. Yes, you heard me right. So, 77 pesos po. Ito muna, may 20% off on hotels. And then, nakakagutom naman itong picture na ito. Ayan. And then, ito, next one. Ito po, 7.7 mid-year sale period is July 7 to 10 po. Ayan. So, fly from Manila. Ayan, Clark or Cebu, internationally or domestically. So, pwede nyo pong ma-avail yun mga kabayan. Kasama na po itong voucher code sa hotel. May 20% discount po kayo. I-click nyo lang po ito from their website and you can choose from any of their kumbaga available. Ayun din po yung promo code natin para dito po sa promotion ng AirAsia. Ayan. At kung gusto nyo rin po pala mga kabayan makatipid, lalo na kung AirAsia, Cebu Pacific, usually prepaid yan eh. Mga prepaid po yung baggage nila or limitado lang ang bagahe, you can book in advance so that at least mas mababa po, ayan, ang inyong babayaran. So, ito po yung ating mga recent na promotion para po sa mga airlines na palipad po sa Pilipinas. So once again, everyone, avail discounts, offers, sales, discount, deals as early as you can. So if you determined already where do you want to go, what are those things that you actually have to take into consideration, like for example, destination. So you could easily decide, will I avail this offer or not? Kasi may mga deadline po yan. And come next month or the coming months, the price will be higher. Ayan. Tip number 3, join the airline's frequent flyer program. Naku, bakit Miss Jamey? Again, once you join the airline's frequent flyer program, most of the time, so join the airline's frequent flyer program, everyone. That's tip number 3. Ito po ay libre. Yes, you heard me right. All you simply have to do is complete it either online, maari din po ito from, of course, on board, and of course, at the airport. So once you join the airline's frequent flyer program, ano ba ang benefits ninyo? And at the same time, how can you save? Aba, in a lot of ways. Maybe upon joining, hindi pa agad-agad, but every time you fly with that airline and you earn what we call the points or the miles, then later on, long term, dun nyo po mararamdaman at the same time mararanasan yung savings at mga privileges na ma-enjoy nyo as a frequent flyer member. So, once you join the frequent flyer program, here are your benefits. So you can avail of the following. Number 1, discounts. Most of the time, they offer discounts or special, promotions for members. Number 2, promotions, just like what I've mentioned. So they will mention, for example, these are only for the frequent flyer program members. So again, each airlines will have different names. For example, Philippine Airlines, it will be Mabuhay Miles. And it will be, for example, for Etihad Guest. So that is how they call it. And then for Singapore Airlines, it will be Chris Flyer. And a lot of other names for different frequent flyer programs for different airlines. So, if, again, you have the ability to choose anong airlines ang sasakyan mo, maganda na sakyan mo frequently the same airlines. Especially kung gusto mo yung service, like for me, when I used to be in UAE, lagi akong lumilipad lang sa Singapore Airlines or Etihad Airways kasi nag-earn ako ng frequent flyer, kumbaga miles ko. So sinasabi ko palagi, if you can please book me sa it's either Singapore Airlines or kung hindi naman ay Etihad Airways. Ayan, because I'm from Abu Dhabi po. Now, when I then worked in the USA, I definitely would like to be booked as much
as I can po doon naman po sa Philippine Airlines. Kasi kung Philippine Airlines, at least yung mabuhay miles ko, marami po siyang ma-earn na points. At once maraming na-earn na points, ayan, number 3, I can have additional free extra baggage allowance. So upon joining the frequent flyer program, madalas wala pa tayong free baggage allowance na additional aside from what we actually have doon sa ticket natin. Pero halimbawa, like Etihad Airways, merong 4 na levels po yan. Unang-una yung pinakamababa, and then yung next yung 3rd level, meron po tayong 2nd level, at yung pinakamataas yung 1st level. So kapag halimbawa nakalampas ka na dun sa entry level, so ang laki po, and it's for free on top of your existing free baggage allowance na bigay ng airline. So for example, if you travel with Etihad, let us just say ang free baggage allowance is 23 kilograms. So libre mo yon, check-in, may 7 kilograms ka na. Ngayon kung member ka ng Etihad Guest Frequent Flyer Program, kung ikaw ay nasa 2nd level, may additional check-in baggage allowance. So napakaganda po. At kumbaga, you can always avail that. So whenever you travel, na maintain mo yung posisyon na yun, na halimbawa 2nd level, then yun ang libre mo na kumbaga free baggage allowance. O diba, you can shop without worrying na magbabayad ka ng excess baggage allowance. Number 4, if you are a member of the frequent flyer program, there is a possibility that you can get upgraded. Yes, and this happen often, huh? So ibig sabihin your economy, ang binok mo economy, and maganda ang standing mo sa frequent flyer program, then sometimes tagahanap sila kung sino ang pwedeng i-upgrade sa business class. Uunahin nila dyan yung pinaka-mataas ang membership sa frequent flyer program. Kaya anong iniintay nyo pa mga kabayan? Magpa-member na. Or, if you're already a member, tingnan mo anong level ka na at i-avail mo ang privilege mo ngayong bakasyon mo. And number 5, ito ang isa pang maganda. So, if yung level mo doon sa frequent flyer program ay umabot na sa pwede ka actually mag-avail ng lounge, airport lounge privilege. O diba, kahit 3 oras, 4 na oras, 5 oras na mag-intay ka sa airport, hindi mo na kinakailangan gumasto sa coffee, sa food, or kaya halimbawa kung napakahaba ng transit mo sa isang airport at meron naman tong frequent flyer program mo na affiliate doon, pwede ka makistay dun sa lounge at libreng pagkain, libre ang shower, libre ang mga drinks, libre ang matulog. Alam niyo po yun? Kasi di ba pag mahaba ang transit mo, sometimes yung iba merong mga capsule beds na ina-occupy sila, or kumbaga, ma-avail niyo po, makakatipid kayo ng pagkain kasi masasarap po ang pagkain sa lounge. Ayan, lalo na sa Qatar Airways. Naku, napakasarap po ng pagkain dun sa kanilang kumbaga business class lounge. I-share ko po pala sa inyo yan. Panoorin niyo po yung video ko doon po sa Qatar Airways lounge. Naku, napakaganda, napakalawak at napakasarap ng mga pagkain. Kaya yan mga kabayan at mga balikbayan, kung kayo ay frequent flyer program member at mataas ng level ninyo, pag uwi nyo sa Pilipinas o pag travel ninyo, i-avail nyo na po ang inyong mga pribilehiyo. At again, just keep yourself updated po. Check their website, their social media. May mga other perks and surprises yan. And you will just be simply surprised. Ayan. And even items, there was a frequent flyer perk po ang Etihad Airways. I was able to get a large luggage for free. Yun po, pinagpalit ko yung miles ko kasi mag-expire na yung miles ko, so hindi ko na siya magagamit sa travel. So sabi ko, so in exchange of, pwede po kasing libreng lipad. So ayun po, pwede nyo rin po pala, paano kayo makakatipid? There will be times sa frequent flyer program, you can exchange it for a ticket kung yung number of miles mo ay eligible na. Then
you can fly or just add like a little bit of amount kung hindi pa siya sumasakto. And then, or like for me, hindi na siya aabot doon sa bakasyon ko. Ang ginawa ko na lang, item. So namili ako doon sa catalog nila, equivalent to my miles, and then I got a big luggage at meron pa po akong ibang items na nakuha din sa kanila in exchange of my miles. So maybe you can do that too. Sayang naman mga kabayan kung mag-expire yung miles nyo, or kapag magta-travel kayo, pagkatapos, hindi man lang nyo nakuha yung miles every time you travel. So I'm going to again create some more videos po sa inyo about different frequent flyer program para at least you know also how to actually avail of that. Ayan. So once again, everyone, join the frequent flyer program. That's our tip number 3. Tip number 4, choose wisely from the offered packages, whether it's the hotel, airlines, or tour packages. So how will you do that, everyone? So Travel Tipid Tips Tuesday is this. Let me just show this to you. Okay, let me get out of the way so that you can see. Okay, everyone. So, kung makikita po ninyo, this is an example from Etihad Airways. So, from Etihad Airways for economy, they do have the first column shows you that they allow you to travel with hand baggage only. And then, another economy class, it's called Choice. And then, the other one is Choice Plus. Take a look at the price, everyone. Now, don't just simply choose based from the price. So for example, ano ba yung pinakamura dito? So 2,220. And then ano na yung kasunod na price? 2,120. So ang biyahe po nito from Abu Dhabi to Seychelles, naku, napakaganda po ng Seychelles. Parang sila ni Maldives, di po ba, ay nagko-compete sa kagandahan if you want to really avail and at the same time enjoy the deep blue sea. Now, kung makikita po natin, pinakamababa 2020. Madalas, ito ang pinipili po ng maraming buyers or maraming travelers. Pero ako po, before you actually choose, you have to also take a look at your needs. Bakit po? Halimbawa, tingnan niyo yung hand baggage only. Ibig sabihin, wala kayong check-in baggage dito, mga kabayan. Ang dadalhin nyo lang ay 7 kilograms hand baggage. That's it. So, tingnan nyo, kapag nag-refund kayo, magbabayad pa kayo ng 150. Tapos kapag nagpalit kayo ng date, automatically, magbabayad ka ng another 200 dirhams. Mukha ngang nakapili ka, nakatipid ka, pero kapag ikaw naman ay pumili ng seat sa iyong, kumbaga, flight, may bayad pa yan, 50, 50 dirhams. Pero ang babayaran mo lang, 2,020 dirhams para dun sa one-way ticket na yon. Pero tingnan naman natin itong pangalawang ticket, ang economy choice. Ang economy choice, mas mataas na yung miles na makukuha mo, 500 miles more, kasi 1,507 miles ito, at meron ka pa bukod sa free hand carry, meron ka pang check-in baggage of 40 kilograms. So tingnan mo, ikaw ba yung type ng traveler, if you will be going to Seychelles, kinakailangan mo ba ng check-in baggage, or Miss Jamey, okay lang hand baggage sa akin? Then you make the decision. Kasi kung ikaw yung type ng tao, pagpunta mo doon, okay sa'yo ang hand carry, pero pagbalik mo, marami ka ng biniling souvenir at kinakailangan mo na ang check-in baggage, then maybe, wouldn't it be better kung bumili ka, for example, ng may check-in baggage? Tingnan niyo po ha, 2,120. So, ang difference lang po nito doon sa 2,020 ay 100 dirhams. So, ibig sabihin, meron ka ng check-in baggage and at the same time, kapag ni-refund mo, 100 lang babayaran. Kapag nagpapalit ka, okay, yung unang papalit mo ng date, free pa. Pero kapag nagpapalit ka ulit, may 100 dirhams off. Kumbaga, fee na po. Ang seat selection, may bayad pa rin po ito. So, yun po ang kung pipiliin nyo nitong economy choice. Kung ang pipiliin nyo naman ay economy choice plus, plus another 1,000 po. Ayan, from the hand baggage package, may 1,000 plus miles kayo na magigain, 45 kilograms ang inyong baggage allowance at wala kayong babayaran kung gusto nyo pong, halimbawa, papalitan itong ticket, ayaw nyo na mag-travel sa Seychelles, 0 dirhams pong babayaran ninyo. Nagpapalit ka, kahit ilang beses ka magpapalit,
ng date, walang bayad po ito. At kapag ikaw ay namili ng upuan mo, walang bayad din ito. Pero yung pinakababayaran mo upon payment for this one-way fare is 2,270. So my question to you, anong pipiliin mo? So with a difference of 250 dirhams mula do sa 2,020, kung sa tingin mo ay, alam mo yon, kakailanganin mo yung miles, kakailanganin mo yung check-in baggage allowance, at baka yun yung papalit-palit ka ng date, then yung economy choice plus ang piliin mo. Pero kung alam mo naman na okay ka naman sa date, siguro kung magbabago ka, isa lang, isang best lang, at hindi mo naman to i-refund, then you go for the second one, yung 2,120, which is just 100 dirhams difference. You know why? So nung tinesting ko po ito, kapag ikaw ay bumili ng extra baggage allowance sa Etihad, ang bayad po doon is 300 dirhams for this package ha. So wow. So dito ka na lang 100 dirham lang yung binayad mo. Hindi 300 extra, hindi po ba? So yun po yung mga bagay kung saan tayo makakatipid at makakamenos nang sa gayon ay hindi madagdagan ang inyong expenses. So again, choose the package wisely according to your needs. And then, last but certainly not the least, everyone, tip number 5. So, travel tipid tip number 5 says, stick with your budget. Now, it's very important na may budget po kayo, everyone, bago kayo umuwi sa Pilipinas. Nang sa gayon, alam ninyo kung ano at magkano lang po ang gagastusin ninyo pag kayo ay nasa Pilipinas or nandun sa destination. Kasi yung iba, depende po sa mga kumpanya. Sometimes, marami po akong mga kasamahan dati. Halimbawa, ang sasaya, bago umuwi po sa bakasyon, pagbalik, naku po, nangungutang na. Kasi wala nang natira at sobra-sobra pa ang nagastos nila more than kung ano ang kinita nila o dala nila sa Pilipinas. What are the different reasons why you have to stick with your budget, or why do you have to have a budget at all? Again, you can have a flexible budget, pero ang maganda po is may budget ka. At least alam mo hanggang magkano lang ang pwede mong gastusin. Number 1, it will help you avoid unnecessary spending. Dahil alam mo kung ano yung limit mo. So, alam mo lang kung ano yung gagastusin mo. Alam mo kung ano yung sasabihin mo sa pamilya mo. Sige, next time na lang. Alam niyo yon, bilang OFW or balikbayan, hindi naman masama na aminin din sa kanila na may budget tayo. Kasi hindi naman porket tayo ay nagtatrabaho sa abroad, ay namumulot tayo ng ginto o namumulot tayo ng pera sa daan. Hindi po ba? Meron din naman po tayong limitasyon. Kaya mas maganda, alam natin kung ano yung budget natin para yung pwede nating bilhin, pwede nating ipamigay, then yun lamang po ang ating, kumbaga, magagastos. Number 2, it sets boundaries also for others. So alam mo kung anong boundaries mo for others. Bakit? Alam nyo naman po yan. Pagdating natin sa Pilipinas, akala po yata ng iba nating mga kakilala o ating mga kaibigan, or may ilan po ba kayong kamag-anak na minsan pagdating natin o pag-uwi natin sa Pilipinas ay bigla na lang nagiging close sa inyo at bigla-bigla na lang mangungutang sa inyo. At syempre yung utang hindi maliit, malaki ang mga inuutang po sa atin na mga balikbayan or mga OFW. Ngayon mga kabayan, alam nyo naman po pag nagpautang, minsan hindi na ibabalik. At minsan, ito ang nagiging dahilan kung bakit nagkakasira-sira ang relationship ng pamilya, ng magkakaibigan. So, ang maganda po, kung may budget kayo, you can set boundaries na rin po. When it comes to ano ba yung kaya mo lamang na ipautang. Ang mahirap po kasi nagpautang ka more than what you can, and then at the end, ikaw pa yung nawalan. Hindi po ba mga kabayan? At mahirap din po, at maganda rin po, na alam niyo yon, malaman din nila na hindi tayo ATM. Naramdaman niyo po ba yun mga kabayan na minsan feeling ng ibang tao dahil balikbayan ka, para kang ATM na kahit kailan ay pwede kang maglabas ng pera, na dapat alam din po nila na may limitasyon din naman po tayo. So natutunan ko po yan after ilang years na umuwi po. So kapag may nanghihiram po sa akin, alam ko lang po
kung hanggang saan ako pwede magpahiram o pwede ba ako magpahiram o hindi. Kasi kung may mga gastusin talaga ako, stick lang po ako talaga doon. Natandaan ko, meron pong talagang nanghiram po sa akin, pero siguro po more than 10 years na, until now, hindi pa rin po naman nababalik. So, buti na lang po, alam ko yung budget ko. So, sabi ko, eto lang yung kaya ko mapahiram. Kasi at this point in time, alam yon, kailangan ko siya ma-stretch hanggang makaalis ako ng Pilipinas at makauwi ulit ako sa ibang bansa na hindi naman po ako ang kinakapos. Marami po kasi sa mga samahan ko, pagdating po ng Pilipinas, di ba, pagdating po ng pag-alis ng Pilipinas, ang maganda naman po at least, nagbaon ng mga delata, alam mo yun, mga Pinoy na mga pagkain, nang sa gayon, yun naman yung yun naman po yung, kumbaga, kakainin, binabaon, habang nag-iintay na naman po ng another month or yung another salary day, nang sa gayon ay may kitain. So medyo ganun po minsan yung cycle, di ba, nating mga OFW. So lalo na kung nagsisimula pa lang kayo, hindi pa ganun kalaki yung ating naiipon. Pero eventually, unti-unti mga kabayan, make sure mag-ipon din kayo sa sarili po ninyo. So make sure kung ito ay savings, then yung savings, huwag niyong galawin at ano lang yung budget ninyo para doon sa bakasyon ninyo, yun lang po yung inyong galawin. Unless it's talaga an emergency, then we don't have any other choice unless, katulad ko rin po, as much as possible, nagsiset aside po ako for emergency. Nang sa gayon, alam niyo yun, meron kayong mahuhugot. Nowadays, it's hard din po kasi marami po sa atin, katulad ko din po, kumbaga yung mga savings natin naapektuhan or naubos because of the pandemic. So praying, hoping din po na makabawi tayong lahat nang sa gayon ay mabalik po natin yung mga savings natin and at the same time po, maging wiser po tayo sa budgeting natin. Yan. Another one po, number 3 po, you will not be overwhelmed by your emotions. Sometimes kasi po, di ba, once na umuwi tayo sa Pilipinas, nakasama natin ang mga mahal sa buhay, lalo na kung ang tagal na po nating hindi nakakasama, andun yung asaya-saya natin na parang kaliwat kanan, labas lang po tayo ng pera. Tandaan nyo po, kapag masyado tayong na-overwhelm ng emotion, baka sumobra na po ang nalabas nating pera, tayo naman po yung kapusin later on. So, okay lang na maging masaya, mag-enjoy with the family, pero at the same time, basta alam nyo lang po hanggang ano po yung inyong mailalabas. At maybe, yung planning ahead na sinabi nga po natin, baka mga may vouchers na yan. Kung sa UAE, meron tayong entertainer vouchers, di ba? Mga buy one, take one, mga discounts. Marami din po yan sa Pilipinas, mga kabayan. Intayin nyo po yung aking feature kung saan mga mura po kumain, mag-check-in. Alam niyo yan, marami po tayong dadalhin para sa inyo nang sa gayon ay makatipid po kayo kapag kayo ay magbabakasyon. And number 4, limit use of credit. So, kapag syempre, you know your budget, 1, yung emotions ninyo, maaring makontrol po natin at hindi gaano ma-overwhelm at labas ng pera. At number 3, sometimes kung wala na po tayong cash at naubusan, kaskas naman po ng kaskas ng credit card. Hindi po ba mga kabayan? Naranasan niyo po ba yon? So again, lesson learned din po like in my situation. So it's very important na at least okay lang naman gumamit lalo na ng credit card para maka-earn ng miles. Pero huwag naman po sana mangyari sa inyo yung nangyari sa isang OFW din po. Nakakilala ko actually, marami sila na pag-uwi sa Pilipinas, kasi nga po, yung parang nagiging aksyong aksaya. Or kaya naman po parang, alam mo yon, parang they don't care kung ano po yung nailalabas nilang pera kapag dating sa Pilipinas kasi happy sila. The only thing is, the reality sets in nung pagbalik niya na sa ibang bansa. At sabi niya, naku po, lagpas na yata yung minimum na mga, like, yung babayaran niya po sa mga credit cards. Alam niyo naman po kasi din, di ba? Lalo na sa Middle East, alam niyo rin po na there was a point in time wherein ang mga credit card companies, ang dami mga cards na ini-issue. So, itong OFW na to, naku po, ang dami talaga mga cards. Kaya nga lang,
nagamit niya po yung cards niya at ngayon dating na yung mga singilan. So yung kanyang susweldohin, may loan pa siya doon sa kanyang kumpanya. Ngayon, sa dami ng credit cards niya na kailangan niyang bayaran, hindi na sapat yung kanyang susweldohin. Hindi niya na alam kung saan niya kukunin. Sabi ko, what happened? Sabi niya, dahil nung umuwi ako ng Pilipinas, ginamit yung credit card ko kasi ang daming kailangan ng kamag-anak ko, ang daming kailangan ng pamilya ko, ang daming ganito, ganyan. Ngayon, so again, sabi niya kailangan, so wala po tayong maiko-contest doon kasi it's his family naman po. Pero siguro yung sinasabi niya po na nagsisisi siya kasi nga po what happened is siya naman po yung kinapos talaga at hirap na hirap. Siya po yung end up nanghihiram. Tapos talagang alam po yun yung sabi nga nila kapag maiksi yung kumot, matuto mamaloktot. Talaga pong because of what had happened, he have to endure it for several months para makabayad po siya. Ayan. So, buti at least nakabayad. At meron din naman po yung iba nahihirapan din po magbayad. So, stick with your budget. The vacation is supposed to be for you to enjoy at hindi maging pagbalik nyo po sa bansa kung saan kayo nagtatrabaho na maging burden po ito because of the unnecessary spending and kumbaga mas malaking mga credit na na-incur po natin. And then last but not the least is when you stick to your budget and once you have a budget, you can definitely spend smartly and wisely kasi you will always think twice, is this a want or is this a need? Because if this is a need, sige, bili natin. Or may mas practical price pa ba kesa dito? Nang sa gayon, mas marami pang ma-enjoy ikaw at ang pamilya mo. So, ayun po mga kabayan ang ilang mga tips po natin. So, stick with your budget. So, this is actually the benefits that you can get if you stick with your budget. You can avoid unnecessary spending. You can set boundaries for others. You will not be overwhelmed by emotions and you can limit the use of your credit cards and you can spend smartly and wisely. So with that, everyone hoping that these 5 practical ways to save when you travel helps you. So again, number 1, plan ahead. Number 2, avail discounts and promotions. Number 3, join na the airline's frequent flyer program. Number 4, choose wisely from the offered packages. And number 5, stick with your budget. And with that, you will be able to save when you travel. If you find this video helpful and informative, please click like. And at the same time, I'm inviting you to subscribe to my channel. This is Jamey Iris TALK TV. At pakiclick na rin po itong notification bell so that alam po ninyo kapag meron po tayong bagong video. So with that, mga kabayan, sa inyong pag-uwi sa Pilipinas, have a pleasant flight and at the same time looking forward that you will be able to spend wisely at makasave din po kayo kahit syempre alam natin na magastos magbakasyon at higit sa lahat you can enjoy your time with your loved one at makapahinga ka rin naman. So with that everyone, laking pagkatandaan, inyo pong pagkatandaan mga kabayan, saan man po tayong dako ng mundo, taas na tayo po ay mga Filipino. So I'll see you next week for our travel Tipid Tips Tuesday Talk. So once again, my name is Jamey Iris, your Talk TV show host, simply saying thank you for watching mga kabayan at mga balikbayan.